Hello, Vivi Nitro. Hello, Vivi boy. Hello. Did you just wake up? Yes, good morning. You just woke up. Malakas ka na, Vivi, no? Yeah. Gusto mo nang lumabas sa, sa rocker mo, Yes, baby. Kaya mo na dyan. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa isang Dwan the Vlog starring Pabibo! Bebe. At Pabibe! Hello, Pabibe! Uy! Ma! You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Hi! Ako po si Bailey at may Phil Talk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, Phil Talk is awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to Phil Talk today. Alright guys, ngayong araw mag-react po kami ni Shanta sa isang parang nangyari sa akin. Isang event sa buhay ko. So alam niyo ba na dati, noong 2015, nung bumalik ako sa Pilipinas for the third time, sumali ako sa isang show na tinatawag na Eat Bulaga. Tapos may segment sila. Ang segment nila was You're My Forenoy. Para siyang competition para sa mga dayuhan na may pusong Pinoy. Ganon. Alam niyo, yung height namin ni Shanta hindi bagay. Kasi we can't do videos properly together. If I'm sitting, she's standing. If she's sitting, I'm standing. Ganon. Sobrang malaki yung agwat. Kahit nga, nakatayo ko So nakagano na naman ako. Kainis. Okay guys, yan yung gagawin namin ngayon. We're gonna react to that old footage nung nasa GMA7 ako, Eat Bulaga. You're My Forenoy. Ito yung parang una kong game show sa Pilipinas. Si Dwayne, hindi ko siya nakilala. Hindi ko alam. Nung nakita ko siya sa Facebook, hindi ko alam na sumali siya sa You're My Foreigner. So, matagal na tapos yung You're My Foreigner nung nakilala kita, di ba? Oo. Kasi hindi ako nanonood ng TV, so hindi ko alam na nakakasali pala siya doon. Di ba? Ayun, play natin. Play mo na yan. Ayan, okay. Ito na. Yung coach yan. Okay, baby. Sinahan ako. Baby reacting. Na ito nakita. Nanonood ka din, baby. Ano? Yes. Makeup mo na, klarado. Sobrang grabing makeup. The bug. Super kinakabahan ako nun. Oo, nahurangan ni Rom mo. Kainis, no? Ito. Alam nyo, tinawagan ako the day before. Sinabihan ako, sirena na lang daw. Sabi ko, hindi ako masyadong kabisado. So I had to practice all night. Ayun, no? Why did you Tinanggal take your hat kalo. Ba't tinanggal mo yung... Parang may wow effect. Hindi, ito lang nanonood. Nanonood din. Oh, sino yun? Yun yung baliw mong daddy, ano? Yes, baliw mong daddy yan. Kahit ako, dito na lang ako. Yung dance moves ko, baduy, no? Baduy. May May footwork! Sirena talaga. It's so funny kasi you put your other foot in front and then that way. Nag-practice ako niyan. Baduy. Jolog eh. Ako nag-Chinese garter. Hello. Uy, yung crush mo! Hindi. Crush mo! Hindi yung crush ko. Crush ko siya dati. Oh, see? Nung mga 21 ako. Crush ni Dwayne. Years and years before I met you. Anong pangalan niya? Si Pia. Nasa starstruck ka lang. Parang hindi ko naiintindihan yung sinabi niya nun. Hindi ko narinig.
Hindi mo naintindihan yung tanong niya. Akala ko isa-isa. Oo, ubos yung time ng Edmond lang. Si Cherry Pie at si ano. alam mo, masaya si Cherry Pie at si Marites noon, like, sumigaw daw sila nung nabanggit ko yung name. Sayang sila lang dalawa, no? Hindi nasabi yung iba. Magulang mo nasa Australia pa rin. Australia. Kainis. Ang accent ko talaga, no? Ganda na. Kainis. Sorry, bebe. Nandito na ako. Paling-paling na to. Read! Sige, pahalagahan. Ano? Oh, ano? Palagahan. Use mo na sentence. Oo, kunwari alam ko. Dapat pahalagahan ang obra dito. Tama ba? Ano? Dapat pahalagahan ang ano? Ang obra. Obra, yung mga picture ko. Obra. Tama! Pahalagahan ng Ako mga din, obra. sabi ko, ano? Hindi nila pinaliwanag kung anong sasabihin ko. Sabi nila, say this sentence when they ask you kung anong palagahan. So sinabi ko na lang, pero hindi pala dapat ko sinabi. Kasi yun yung line na gagamitin sana sa eksena. na ipinintay. Nakatira ko dito sa Pilipinas noong 2011 hanggang 2013. Pero noong dumating ako dito sa Pilipinas, napansinan ko na, hala, mas grabe dito. Napansinan Pero ko. masaya pa rin ang mga tao. Yun yung maganda sa Pilipino. Kahit minsan mahirap ang buhay, hindi na nawawala ang pag-asa sa kanila. Oo, may accent Gusto ko pa lang dati. batiin yung mga kilala ko dun sa Bisaya. Akala ko At tama yung sa accent, mga- hindi pala. Bisan na igo ka mo hon bagyo. Nagpipinig ka. It's so cringe, no? Pero magaling ka. Oh, may From Australia. Si Dwayne talaga laging nanggugulat eh. Gusto mo naman batiin? Patiin mo naman yung mga dabarkads mo sa Visayas. Oh, pwede sir. Nahigog ko sa inyong tanan dito sa Wow, nahigog ba? Kon, nagpagusok ka mo sa ako. Nabati na ako din sa akong kasing-kasing. Wow. Pag-inom sa pagtaba. Nindot ko ayaw. Salamat ha. Ayun guys, so that is the Filipino TV show that I was a part of back in 2015, the beginning of 2015. After that show, parang nag-appear ako sa show nila ulit. Nagkaroon din ako ng commercial. Ito yung commercial ko, baby. Do you remember this? With Eric Busby. It's more fun in the Pero Philippines. nakita ko to kasi Mas pinakita niya nagiging sa more fun ang commercial namin mula Batanes hanggang Oo. Dahil Commercial sa namin sa Ibulaga din yun. Sa airport din. Apat yung dinang commercial. Gaya ni More fun Olet de idols Ang commercial. dikilang Shushan sa NAIA Terminal 3. Si Eric Busby nag-live-stream ng game. Sa NAIA Terminal 3. Ayan guys, anyway. Okay, Duan the Fam, maraming salamat sa panonood sa vlog na to. So thank you so much guys, we really appreciate all your support. It's been great. Yeah, so certified Duan fans are on the screen right now. Here they are, sa gitna. Oh baby, can you see the certified Duan fans, baby? There they are. There they are. There they are. Oh my God, nanantok talaga ako, pasensya. Yes, tulog ka na after this, mami. Mamaya, si Nitro, meron siyang injection. Di ba, May bebe? injection ba? Vaccine Yes, siya. may 6 vaccine. in 1 at saka Rota. Alaga, bebe. Alaga, bebe. Alaga. Hello, Pipi. Nakis, mami, nakis. Alright, so Duan the Fam, we will see you sa sunod na video natin. But before that, we need to shout out our golden Duantro fams. Alright, Ay, Nature mag-shoutout kay ikaw mag-shoutout. Go! hindi siya marunong magsalita. Marunong nga siya agi. Hindi, yung bago niya. Yung growl niya. Nag-growl si Baby Nitro. Okay guys, our newest golden Duantro fam is Christina Arsenio Dunsmuir. Christina Arsenio Dunsmuir. Maraming salamat po. She's our newest golden Duantro fam. We also have Cocina ni Monica.
Tai Chi's Adventures, Paul T, Nati Von Thien, Tosca Acorda, and Jocelyn Natividad. So maraming salamat ulit, guys. We're gonna have our Golden Wonder Fam live stream only coming this Saturday. Yun. Okay. Second time na, di ba? Yes! Alright, Wonder Fam, maraming salamat sa panonood and we will see you sa next video natin. Duwan. Yes, bye for now. Say bye, Baby Nitro. Bye-bye. Baby Nitro. Baby Nitro.